magandang araw na lang po sa ating lahat. Muli po nagbabalik Bong TV. Bali po ngayon may gagawin tayong Toyota Corolla small body kung tawagin. Ang problema niya po hindi nagana yung kanyang switch ng aircon, yung 1 at saka 3. Bali po, check upin po natin kung anong kanyang naging sira. Pati po speed meter niya. Ang speed meter niya naman hindi na rin gumagana. So tara po, samahan niyo po kung check upin natin kung ano ang sira. At repairin na rin natin. Let's go! Buksan natin siya. Baklasin natin tong cover. Bali po, babaklasin natin yung kanyang switch. Titignan natin kung anong sira. Kaya po itong switch niya nasisira pag binubuksan siya ng bigla. Nag-iinit yung contact point niya dun sa loob. Comes next, I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. Yun. Sunod yung kanyang terminal. Isa. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
magsuswitch po kayo, dahan-dahan lang. Ganyan lang siya. Huwag yung bibiglayin kasi ito po nag-iinit, kaya yun nalusaw, sinunog niya, nag-i-spark siya eh. Kaya pag nag-spark, iinit yung plastic. Pagka gano'n ang ginagawa nyo, nalulusaw yung plastic. Tendency, masusunog, maglulus connection na siya. Kaya pagka binubuksan nyo po, dahan-dahan lang. Lagyan natin ng konting grasa yung dadaanan ng kanyang contact point. Para madulas siya. Silang tatlo kailangan pantay. Hindi katulad kanina nakalubog tong isa, tapos sunog. Yan, tumbon to. So nalinis na natin siya, tapos naipantay na natin to. Yan, pantay na silang tatlo. Lagyan natin ng epoxy ito para pag pinasok ng sakit, hindi tutulak paloob. Patuloy mo lang natin sa saglit.
So, ayan po mga kaibigan. Na-repair na natin yung kanyang switch. Napag-aaral na rin natin yung kanyang speed meter. So, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na po kayo and hit the notification bell para lagi tayong updated sa aking mga susunod na video. So, ayan po guys, maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli. Bye-bye.